National ID Step 2 Online Appointment Updates. Ito yung update about sa online appointment for Step 2 para sa application natin ng National ID. And kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, click mo na ang subscribe button at notification bell para maging updated ka. So from previous video, pinakita namin kung paano mag-register online and also nagkaroon din ng updates about sa Step 2 kasi hindi pa tayo nakakapag-book ng online appointment. And now, meron ulit update from PhilSys mismo about sa Step 2 ng registration. Ito yon. Ang sabi dito is kung kasama ka or nag-register ka sa Step 1 online at nakatira ka sa mga 14 or nakatira ka sa 14 municipalities na nilagay nila dito, is pwede ka nang mag-book ng online appointment para sa Step 2 registration. And ang sabi dito is unti-unti naman magbubukas ang online appointment booking para sa iba pang mga lugar sa mga susunod na linggo. So hintayin na lang din natin. Pero kung kasama ka dito sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Isabela, Nueva Ecija, Camarines Sur, Masbate, Antique, Capiz, Bohol, Cebu, Negros Oriental, and Leyte, ito sa mga specific na city na to, pwede nang mag-book online. Sa atin naman, sa mga hindi nakatira dito, hintayin na lang din natin yung updates from PhilSys kung kailan tayo pwede mag-book online. Ang sa amin naman is lagi namin i-update yung YouTube channel namin kung magkaroon na ng panibagong updates or nadagdagan na tong list na to na pwedeng mag-book ng online appointment nga for Step 2. So, hit nyo na yung subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa mga ipapublish na pa naming videos about sa National ID. Napapansin kasi namin is nagkakaroon sila ng mga updates sa websites nila or sa Facebook page nila, and after namin makareceive ng update from them, magpapublish din kami agad ng video about it. And also, dagdag ko na din na kung ikaw ay hindi nag-register online, instead nag-register ka dun sa mga nag-house to house, hindi mo na kailangan mag-register online katulad ng sabi dito. Dapat hintayin lang talaga yung text mula sa PSA or announcement mula sa LGU ninyo tungkol sa schedule ng Step 2 registration dito sa National ID. So itong update sa to is sa article din ng psa.gov.ph. And try na rin nating mag-login para sa mga nakatira sa lugar na to. Ang gagawin is, andito ako sa register.philsys.gov.ph. Ito siya. And then click ko yung proceeds. And then i-enter ko dito yung mobile number or yung email address na ginamit ko nung nag-register ako sa Step 1. So sa akin, email address ko yung ginamit ko. Tapos check ko lang to. And then crosswalks down. And then click verify. And then send OTP. So ngayon, napapansin ko mas mabilis na yung pag-send nila ng OTP. So 717115, ito yung code na na-receive ko. So enter ko lang siya dito. And click verify. Dito sa status, pending appointment pa ako. Pero just in case na available na yung pag-book ng appointment, lalo kung taga rito kayo, i-check nyo na lang sa portion na to or pagka-login ninyo kung makakapag-book na kayo ng appointment ito sa National ID online. And yung ginawa natin is based na rin sa sinabi nila na mag-login lang daw sa register.philsys.gov.ph gamit yung email address or yung mobile number na ginamit natin sa Step 1 para mag-book ng appointment papunta sa Step 2 registration ng National ID. And that's it. Nakatulong ba tong video na to? Kung oo, pakiclick ang like button para mas ma-inspire pa kami gumawa ng mga tutorial videos katulad nito. And kung may mga updates pa from PhilSys, idadagdag namin yan sa playlist namin dito. So pwede nyo i-check tong playlist na to for other videos about National ID. And this is Media Tech Library. See you sa next video. Bye-bye!